po langit mga kaibigan, special edition on Tuesday ang ating Insider Exclusive. Napapanood sa pamamagitan din po ng RJ Digital TV, Channel 29. Okay, at ngayon mga kaibigan, studio guest na natin ang ipakikilala ko sa inyo. Siya po ay isang professor ng UP Diliman. Professor Nassef Adiong. Siya po ay ang expertise niya, ang linya niya mga kaibigan, mula sila sa Institute of Islam Studies at International Studies as well. Welcome po rito sa ating Insider Exclusive, Prof. Maraming salamat, pinagbigyan niyo po kami. Maraming salamat rin, Ray, at maraming salamat din sa invitation na pinapunta mo ako dito at mapag-usapan natin ang mga paksa na importante sa ating bansa. Opo. Napapanood mga kaibigan, simulan po natin ang VFA, Visiting Forces Agreement, and to lay down the predicate, so to speak. Alam mo ninyo, maraming anggulo na kapalaw po rito, bagamat nakapagsalta na ating Pangulo, hinggil po sa bagay ito, mukhang no turning back, so to speak. Ano po. At ito ay nagkaroon na po ng directive through DFA at nakarating na po sa Washington, ang tinatawag na abrogation o pagkalas na rito po sa pagitan ng Pilipinas at Amerika dito po sa VFA, Visiting Forces Agreement. Okay, to start with, Prof, nakarating sa akin na parang merong dalawang dokumento po nakapaloob dito sa VFA nito. Merong VFA 1 at saka 2. Medyo familiar po ba kayo ron, Prof? Kahit pa paano familiar naman ako dito sa dalawang dokumento na ito. Yung VFA 1 ay ito yung dokumento na isinumite sa United States. Opo. At ang kinailangan lang ay approval ng Executive Department of the Government ng Estados Unidos. Yung VFA 2 naman, ito naman yung counter-sign ng Senate, ng Senado. Okay. Dito sa atin, nagdaan ito sa Senado natin, pero doon sa kanila, I understand, sa US, Hindi dumaan. Hindi dumaan. Sa kanila, ang parang tinrate nila an executive agreement. Oo. Hindi siya parang kasunduan o treaty ng dalawang bansa. Diba? Usually, pag ang kasunduan ay kailangan ng ratification ng legislative department ng dalawang gobyerno. Opo. Prof, napagit po ninyo hinggil po sa kasunduan. I understand if my memories and my recollection is right. Yung mga nakalagay mismo sa VFA na kasunduan, nai-apply na nila. Noong nagkaroon po tayo ng problema rito sa Subic, nagkaroon po ng Jennifer Laude issue. Itong si Pemberton, ang isang sundalo, mga kaibigan, ay nasa puder nila habang inihiring. Nilagay nila sa US Embassy dito sa Philippines. At yun bahagi po ata ng agreement doon sa VFA. Ano po? Bago pa roon, meron na ring mga event na nangyari, mga tragic event. Yung bago pa kay Jennifer Laude, yung kay Nicole, yung rape case, ang nangyari doon ay naparusahan naman yung ng rape. Subalit ay nasa kustodiya pa rin ng, ngayon nasa AFP. Naka-custody siya sa AFP, pero ang ang kontrolado doon sa base na yon, so kung saan siya nakalagay ay pagitan ng US at saka ng Pilipinas. Hindi siya talaga nakakulong na sa jail nakakulong, kundi parang medyo maganda yung kanyang kalagayan. Bagamat I understand itong sila Attorney Roque ay dalawagan na at mukhang gusto nila ipalipat na sa National Brevet Prison sa Muntinlupa. Pero I wouldn't talk kung magkakaroon ng dahil dun sa gray area na sa visiting agreement, visiting forces agreement, meron natang kulatilya na nagsasabing sa ilalim pa rin ng jurisdiction nila ang lahat ng mga military personnel. On top
doon sa ibang mga nakalagay sa agreement na provision na yung kanilang nung aktibong-aktibo pa ho ang VFA, mga kaibigan, ay yung kanilang mga vessels at saka aircrafts ay walang restrictions. Ano po? And of course, yung mga dokumento nila tulad po ng passport at visa ay exempted sila. Oo. Ang abrogation naman ng itong kasunduan na to ay hindi nagkakahulugan na it's final abrogation, na ibig sabihin ay tumitiwalas na tayo sa ating relasyon sa Estados Unidos. Ibig sabihin, maaari rin tayong makapagsimula ng bagong kasunduan na maaaring more beneficial sa dalawang bansa. Kasi yung VFA ay makikita natin sa mga provision na doon ay disadvantageous ang Pilipinas doon. Lalo na sa pagkilatis ng mga US security officers, personnel, at ng mga kanilang mga access sa operational control sa iba't ibang base militar ng Pilipinas. Hindi siya equally na ibinigay rin sa mga Pilipinong bumibisita naman sa mga base militar ng Estados Unidos doon sa kanilang bansa. Kailangan nilang mag-undergo sa normal na proseso. Kumbaga, kung sa mga Amerikanong security forces o personnel na bibisita sa Pilipinas, ay exempted sila sa lahat ng mga taxes o visa, fees, at binibigyan sila ng laya na easy access sa ating mga security places. Yes. Ang mga nating mga kapwa Pilipinong security forces ay hindi sa ganong kalagayan. Kailangan nilang mag-undergo sa normal na proseso bago sila makapasok sa Estados Unidos. Alam po ninyo, mga kaibigan, maganda po itong tema. Pinag-uusapan namin ni Professor dahil one way of educating ourselves hinggil po roon sa nitty-gritty ng agreement na ito. And of course, dahil meron tayong mga versions na narinig na parang kagaya ng binagit po ninyo, parang hindi balansyado yung agreement sa magkakabilang panig sa US at saka sa Pilipinas. Parang one-sided lang. Gusto ko, mga kaibigan, balikan po ang sitwasyon dito sa Mindanao, kung ano po ang naging contribution, kung meron man, ang mga Amerikano, dahil hindi naman kailangan sa inyo, mga kaibigan, pinag-uusapan natin dito yung mga natitirang mga sundalo rito na nag-observe doon sa Mindanao. Dahil sa Mindanao, marami tayong iba't ibang mga situations in the past. Pero ang lahat ng mga incident nila, yung mga bombing at saka yung mga putukan, ay categorized na terrorism. Ito'y bahagi po, Professor, if you will agree with me, dapat ay nakapaloob yan doon sa kasunduan na tutugunan din nila. Hindi lang yung away ng mga bansa sa bansa, hindi lang yung armed conflict, hindi ba? Kundi pati na yung ganitong uri ng... okay. Isite ko lang, for instance, Professor, yung pong biglang pagsulpot nitong ISIL, dito sa Mindanao. Alam ko ninyo, bagamat ang ginagamit po ng ilan ating mga kasama sa media ay ISIS po. Tulad po roon sa Ibayong Dagat. Ang tinutukoy natin dito, mga kaibigan, yung influence sa ating sariling mga grupo po ng jihadists na nanatili po riyan sa Mindanao na hanggang ngayon nariyan pa rin yung iba. And yung pagpasok po, mga kaibigan, ng influence na ito ng mga galing doon sa Iraq at saka doon sa Levant. Yun po ang isang region, mga kaibigan, kung saan naroon yung Syria. At ito'y common na places at pinanggagalingan, mga kaibigan, ng mga ibang mga bansang merong kalintulad na problema po sa peace and order. Dito ba sa inyong recollection tsaka pag-aaral, Prof, nagkaroon po ba ng contribution dyan ng Amerika para mapigil po yan?
Simula noong naging effective ang VFA sa ating bansa noong 1999 hanggang ngayong taon na ito, ang kontribusyon na naibahagi ng VFA ay yung sa Marawi Siege lamang. So yung mga pangyayaring mga sigalot at mga conflict na nangyari sa Mindanao simula 1999 hanggang bago nangyari ang Marawi ay wala silang masyadong naibahaging tulong. Oo, doon Kaya lang sa ang Marawi. sinasabi nga po ng iba mukhang one-sided. Hindi sila... So depende kung depende sa interest rin ng Estados Unidos kung ano yung tulong na ibabahagi nila sa Pilipinas, kung interest rin ba nila. Sa pagkakalam ko, dahil ang Marawi Siege ay merong connection sa ISIS na kung saan ay may interest ang bansa, ang Amerika, ay kaya sila nagpadala ng special forces noong kasagsagan ng Marawi Siege. Kasi ang sa aking pag-aaral, mga bansang tulad halimbawa ng Australia ay nag-contribute din ng kanilang intelligence. Ang China nakapag-contribute ng kanilang mga military equipments. Ang dinig ko lang sa Amerika parang parang aid. Hindi ko malaman kung ano yung ibig nila sabihin doon sa aid na in-extend nila, kung anong klaseng aid o alalay ang naibigay po nila. Oo. Pero sa tingin ko naman ay kaya tulad ng sinabi ko, hindi naman ito final na we are eradicating our relationship with the United States. Naghahanap lang, kung sino mang administrasyon na uupo sa ating pamahalaan, ay naghahanap lang tayo ng magandang kasunduan na equally sa dalawang panig, equally valuable sa dalawang panig, at hindi one-sided. At isa rin itong opportunity na ipakita natin sa rehiyon ng Southeast Asia na hindi tayo tuta ng mga Amerikano, na maaari rin tayong patutagin natin ang ating alyansa o ating pakikipag relasyon sa bawat ASEAN countries. Hindi lang in terms of economy, pero pati rin sa seguridad. Kasi nga dito nangyayari yung mga Jemaah Islamiyah, Abu Sayyaf, ISIS or Daesh, at kung ano pang mga terrorist networks na nangyari sa Southeast Asia. Na sa tingin ko dapat, simula na ngayon, dapat tayo mga Asyano, timag silangang Asyano, ay dapat magbuklod at magkaroon ng communication, intelligence, sharing, at para matugsa itong mga nangyayaring terorismo sa rehiyon na ito. Prof, balikan natin sa mandali ang hinggil po rin sa nabanggit nating Marawi Siege. Of course, kung ang ating pagbabatayan, ang ating basis, yung ating relasyon sa pamamagitan po ng VFA, mga kaibigan, na ilang dekada na rin. Sapagkat kung 1999, 21 years na rin po yan, dapat ang contribution nila hindi lang dun sa doon sa Marawi Siege. Dapat way back, narito na sila, nariyan na yung agreement natin nung panahon pa ng mga Sapano. Hindi ba? Yung all-out war na all-out war, hindi ba? Dapat, kung babalikan natin isa-isa ang mga yan, bagamat meron silang isang claim na itong issue kay Hapilon, na malaki naging contribution daw nila. Siguro, yung pag-identify kung nasaan itong si Hapilon, kaya ang tinutukoy natin ay ito pong commander ng Abu Sayyaf. Ano po? Ang mga naibahagi ng VFA ay yung mga balikatan exercises, yung mga joint military exercises na tinutulungan yung ating mga sundalo. At actually, na-enhance ito nung EDCA, yung na-sign in 2014. Kasi nga, di ba, meron tayong Mutual Defense Treaty sa pagitan ng dalawang bansa in 1951, nung panahon ng Cold War, na
kung aatakin tayo ng sino mga external threat sa Pilipinas, ay tutulong ang Amerika, pero hindi natin alam kung anong guarantee na tutulong sila. Ganun rin naman, pag inatake ang Amerika, tutulong rin ang Pilipinas. Ito yung 1951 NDT. Tapos, wala siyang ngipin. So parang magkaroon siya ng ngipin, ito yung para magkaroon ng ngipin ang MDT, Mutual Defense Treaty, nagkaroon ng masusing negosasyon sa dalawang pamahalaan at ito yung naging kasunduan nga, itong Visiting Forces Agreement in 1998 to 1999. Tapos para ma-enhance naman yung VFA, ay nagkaroon ulit sila ng kasunduan in 2014. Ito yung EDCA Enhanced Defense Compact Agreement ng dalawang party. Pero dahil nga i-terminate na ng ating Pangulo ang VFA, ay maaari ring maapektuhan yung EDCA at saka yung Mutual Defense Treaty. Correct. So unless kung hindi yung ating pamahalaan ay magsimula ng bagong kasunduan na mas mutually beneficial sa dalawang panig. Yes. Alam mo ninyo, nabanggit po ni Professor Nassef ang hinggil po roon sa threat. Ano po? Kapag pinag-uusapan po natin ng threat, merong isang international survey na isinakatuparan po some time ago na hiniyambing nila yung threat dito ng ISIS, dito sa Mindanao, na binigyan nila ng percentage na 70%. Kung yambing daw sa tinatawag natin climate change na 65 lamang, at kung yambing din daw po sa cyber attack threat na 64% lamang. Ang ganda ng paghahamping nila. Climate change, global concern din po ito. Di ba? Cyber attack, malaking bagay din po yan. Pero mas grabe raw ang percentage na naibigay nila rito na 70 dito po sa mismong ISIS. Na issue. Sa tingin ko naman, kasi kung nakikita nyo, unti-unti nang na-eradicate ang ISIS or ang Daesh or ISIL, kung anong kanilang termino. Nawawala na sila ng malakas na pwersa sa Middle East, sa Syria, sa Iraq, ang Daesh or ISIS. Hindi natin alam kung ano na naman bago susunod, kasi mula Al-Qaeda, tapos naging Daesh or ISIS, tapos meron naman sigurong maaaring bago na naman na magkakaroon ng bagong movement na naman sa Middle East. Tama ka na dapat ang tinututukan rin ng ating pamahalaan ay iba't ibang mga threats na globality ang saklaw, na global ang saklaw, at hindi kaya ng ating pamahalaan na i-address ito. Kailangan talaga natin ng regional cooperation. Kung makikita nyo na napakalayo ng Estados Unidos sa Pilipinas, napakalapit ang China, kaya maaari natin nasabihin na itong independent foreign policy ni President Duterte ay titingnan niya kung ano bang mga maaari nating makuhang benepisyo kung magsisimula rin tayo makipag-usap sa mga malalaking bansa na mas malapit in terms of proximity distance sa Pilipinas, katulad ng Russia at saka ng China. Okay. Nabanggit po din yan. Sumagi na ba sa inyong pag-aaral at kaisipan ang possibility naman ng VFA between China, VFA between Russia? Standby na mga kaibigan, babalikan po natin ang issue niyan, makalibos lang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Mga kaibigan, huwag niyong kalilimutan ang ating mga plantunan sa Teleradyo. RJ po ito. Every Monday hanggang Friday, alas 10 hanggang alas 11 po na umaga. Every Tuesday, sumasa niyo po ang ating kapihan, ang ating Insider Exclusive. Na napapanood sa mga po ng Teleradyo, napapanood sa mga po ng RJTV. At tuwing Sabado naman, mga kaibigan, sumasa niyo po ang ating Kasagabon Langit with JR Langit at ang Biyahing Langit back-to-back 2 to 3 in the afternoon. Iyan po ay pwedeng panoorin sa mga po ng RJ Free TV
napapanood sa mga po ng Sky Cable 224 at TV Plus boxes. Libre po yan, walang bayad. Ito po ang inyong kasangga, Ray Langit. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong kaibigan, Doy Del Castillo, nag-aanyaya. Subaybayan ninyo ang programa ngayon din po, araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. Maaari din po ninyo kaming mapanood sa Sky Cable 224, TV Plus, boxes, at free-to-air. Mga kaibigan, maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay. May problema ka ba sa asawa? Sa katrabaho Sa kaibigan? o sa boss mo? Tanong mo? Sagot ko! Tuwing Martes, Alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon. dito lamang sa DZRJ 810 AM. Maaari din kaming mapanood sa Channel 224 sa Sky Cable. Sa lahat ng TV Plus boxes at lahat ng digital free-to-air television sets. Tandaan, ang buhay ay parang batas. Paminsan magulo, Pero may abogado tutulong sa'yo. Ako po si Atty. Nikki De Vega. At ako naman po si Atty. Carlo Nicolas para sa Ang Buhay at Batas. Hi, ako po si Mike Francisco at ito po ang Litrato Philippines. Mapapakinggan niyo po ang aming programa mula Monday to Friday, 2 to 3 p.m. sa DCRJ 810 AM at mapapanood niyo po ang aming programa mula sa Sky Cable 224, TV Plus boxes, and on free-to-air program sa RJTV. Ako si Saldi Leonon na nag-iimbita po sa inyo na sana'y samahan niyo po ako sa aking programang Mate tuwing araw po ng Lunes hanggang Biyernes, alas 3 hanggang alas 4, dito po sa DCRJ 810 AM, Radyo Bandido. Kami po inyo ring mapapanood sa Sky Cable 224, TV Plus boxes on free-to-air. Uy! Insider exclusive. We're back once again, mga kaibigan, back to where the action is ating Insider Exclusive na napapanood at napapakinggan sa mga po ng RJ Radio Vision. Okay? And sa gabi, mga kaibigan, prime time, 7 to 8 p.m., RJ Digital TV Channel 29. At sa mga cable stations, balikan na natin once again, mga kaibigan, si Professor Nassef Adiong. Prof, kanina, nabitin po ang natanong ko sa inyo, sumagi na ba sa inyong isipan sa academe, sa inyong discussion with the students dito po sa UP, o personal na biglang magkaroon ng VFA between China, VFA between Russia and the Philippines. Yan po ba ay possible o highly possible at this point in time? Sa ngayong panahon na ito ay hindi likely possible na magkaroon ng VFA sa pagitan ng Pilipinas at itong dalawang bansa na itong China Bakit po? at saka Russia sapagkat kailangan natin i-approximate o i-measure yung interest ng Russia sa rehiyon. At ganoon rin ang China. Una-una ang China dahil merong sigalot, merong dispute, territorial dispute ang kiniklaim ang China sa West Philippine Sea. Na may kinalaman rin dito ang iba't ibang ring mga nasyon sa Southeast Asia. Unless kung hindi natin ma-resolbahan yon at magkaroon ng masusing pakikipag-usap sa China, ay maaaring hindi likely possible na magkaroon tayo ng VFA. At bago tayo magkaroon ng visiting force agreement sa dalawang bansa nito, kailangan muna magkaroon tayo ng parang panimulang kasunduan. Katulad nung nangyari sa Estados Unidos at saka ng Pilipinas, meron munang Mutual Defense Treaty. O bago i-specify na magkaroon ng mga parang naka-attach na mga susunod na mga kasunduan. Kaya kailangan muna ng masusing pagsusuri at saka pag-aaral kung ano ba yung interest, ano yung benepisyo na makukuha ng Pilipinas at ganoon rin ng dalawang bansa na ito kung magkakaroon ng security agreement sa pagitan na ito. Pero kung malalaman mo, meron ring security agreement ang China at ang Russia. Ito yung tinatawag nilang Shanghai Cooperation Organization para bang parang to counter NATO. At binubuo yun ng mga Central Asian states, may observer status ang Iran.
pero hindi natin alam na kung ang ating pamahalaan ay interesado bang sumali doon sa Shanghai Cooperation Organization. Pero kung interest sila, maaaring magkaroon ng posibilidad na magkaroon ng individual bilateral security agreements sa pagitan ng ating bansa at ng itong dalawang bansa na ito. Sabagay, tama-tama yung binanggit pong yun, Prof. Katunayan, hindi ba yung mga signatories ng UNCLOS na United Nations, mga kaibigan, ay nakiisa, katunayan rito sa sinasabing pagiging istrikto ng bansang China sa mga dumaraan ng mga vessels rito po sa West Philippine Sea. Ito pong katubigan na kiniklaim po nilang sa kanila, hindi ba? At noong isinakatuparan po ng bansang China, nabanggit po niyo in passing na hindi masyadong maganda ang relasyon ng Estados Unidos at saka ng China. Bagamat ang description nga po noong napasok ang VFA between Philippines at saka ng Washington, ay nagkaroon sila ng foothold sa isang strategic location na kinalalagyan ng Pilipinas at pagpasok rito ng militar ng Estados Unidos. Pero ang nakalulungkot nga po rito, noong magkaroon po ng mga rapid construction ng hangar, limbawa, ng China, dito sa pinagtatalo ng Spratlys, o bahagi ng pinagtatalunan, mukhang hindi nakakilos din ang ang Estados Unidos. Hindi ba? So wala talagang garantiya na kung ano ba talaga ang maibabahaging tulong o rekognasyon na ibibigay ng Estados Unidos kung magkaroon ng talagang masusing claim ng China dito. Kasi kung somehow nababalance ng United States ang pag-claim ng China sa West Philippine Sea, ay ibig sabihin effective yung VFA na somehow na-check niya yung China. Pero hindi nangyayari yun at sa kaalaman ng ating nakakarami ay sa loob ng sigurong mga susunod na mga ilang taon, 10 taon o 15 years, ma-overtake ng China ang United States in terms of economic prowess or in terms of economic might. Ito ang fearless forecast mo, ha? Fearless forecasts. Okay. Nabanggit po ninyo yan dahil ultimong itong paglalagay po nila ng tatlong monitoring weather stations na claim nila, na tinawag nila ang weather station dito po sa ilang isla sa West Philippine Sea, ay hindi nila question ng Estados Unidos noong panahong aktibo ang VFA. Tama. So wala talagang tayong masasabi na kung meron ba talagang stronghold position ang United States dito sa South China or West Philippine Sea issue. Ang maaari nating magawa ng estratehiyang pamamaraan ay kung mula sa ASEAN, sa tingin ko, na hindi lang pang economic regional organization, kundi maaari rin nating mapagsimulan ang security arrangement sa Southeast Asia. Kasi kung magkaroon tayo ng malawak at matatag na security arrangements sa ating mga kapitbahay na bansa, ay maaaring magkaroon tayo ng malakas na foothold sa rehiyon na ito. At maaari ring hindi tayo basta-basta maniobra ng mga malalaking bansa. Considering na sila rin po ay mayroong claim dito po sa mga pinag-uusapan natin ng mga bahagi po ng West Philippine Sea, ano po. At naalala ko tuloy yung some time ago, merong nagpalabas po ng
mismong satellite images at ina-identify na doon sa isang islang yon ay nakapaglagay na sila ng no less than 24 jet fighters at saka 4 na mga malalaking aircraft ang China. Pero mukhang tamimi rin sa impormasyon ang Ibang claimants. ibang claimants. Yeah, wala tayong magagawa dahil nga malakas ang military forces ng China. Ang maaari nating gawin ay makipag-usap kahit katulad ng ginagawa ng ating pamahalaan na nakikipag-usap sa China. At sa tingin ko, yun rin naman yata ang gustong gawin ng China ay magkaroon ng one-on-one conversation between China and the Philippines. Yun nga, sa nabanggit ko, ang maaring gawin ng Pilipinas ay ipagpatuloy pa rin natin ang ating relasyon sa mundo, sa iba't ibang mga malalaking bansa, at magkaroon ng ugnayan, mapa-ekonomiya man o seguridad. Itong pag-terminate ng VFA ay hindi naman ito nangangahulugang katapusan ng relasyon natin sa Estados Unidos. Maaaring itong isang opportunity na magkaroon tayo ng panibagong mas mahalagang another VFA o another agreement sa pagitan ng ating dalawang bansa na mas mutually beneficial sa Pilipinas at saka sa Estados Unidos. Yeah, naalala ko tuloy yung ginawa kong one-on-one interview mismo kay Ambassador Chito Santa Romana, mga kaibigan, ang ating Philippine Ambassador to China nung kami nagtungo rito sa China. Nabanggit nga niya na tulad ng approach na ginagawa ngayon ng ating Pangulo. Halimbawa, ang Pilipinas, kiniklaim natin yung Kalayaan Island na ito ay bahagi ng Pilipinas at while it's true na ang China naman ay kiniklaim pa rin na bahagi ng kanilang teritoryo ang Spratlys, ang sabi nga ni Ambassador, while may kanya-kanyang claims, Ray, hindi naman nangangahulugan na tigil na tayo ron. Dahil hindi tayo nakakasundo, hindi pa natatapos yung mismong tugon doon sa katanungan yun. Marami pang pwede magawa aside from doon sa issue yon. Yung issue yan, nariyan, maring hindi pa ngayon mariresolba kaagad, but meron pa rin mga common mga issues na pa pwedeng ma-address at pa pwedeng yan naidadaan sa proper channeling, communications, dialogues. Oo, maaari Diba? rin. Na makapagana tayo ng sarili-sarili natin mga interes. Halimbawa, sa klima, tugon ng dalawang bansa, ng Pilipinas at saka ng China, para maresolbahan o mabigyan ng solusyon ang climate change or global warming. O maaari rin ang mga food security, water security, at trade sa pagitan ng dalawang bansa. Yes. At sa tingin ko, kung tumatag ang ating, may tatag ang itong mga iba't ibang mga aspeto ng pakikipag-ugnayan sa China, ay maaari rin sa panahon ay magkaroon ng magandang usapan kung paano mabigyan ng solusyon itong South China Sea o West Philippine Sea issue. Simula muna tayo sa maliliit na bagay hanggang lumakas at tumatag ang relasyon at magkaroon ng talagang matatag na pakikipag-ugnayan, pakikipagkilanlanan. Di ba gano'n naman tayo rin sa ating bilang tao? Bago natin, di ba? Yung kultura natin bilang mga Pilipino, magaling tayo sa ganyan. Oo. Naidadaan natin. Alam mo rin yung mga kaibigan, walang tatalo sa communications, walang tatalo sa dialogue. Tulad po repeatedly na binabanggit namin, while it's true na tulad po namin mga kaibigan, narito po kami sa ere, hindi lang upang pakinggan po kami, hindi lamang para kami po ay magbigay ng mga mensahe directly mula sa mga anchor, kung hindi, kami po ay nag-aanyaya ng mga taong meron pang deeper
understanding sa mga studies nito. Ano po? Alam mo niyo kapag mainit ang ulo ng tao, hindi walang communications, walang dialogue. Tulad ng nangyari halimbawa rito sa Marawi, if I may recall, no less than 240 na buhay po ang nawala dyan sa Marawing yan. At 165, karamihan po sa 240 ay mga sibilyan, buhay ng tao. Gugustuhin ba ho ninyo yung mag-shortcut at kaagad humantong doon sa ganong klase ng confrontation? So ang ginagawa natin ay magkaroon ng matatag o mag-build yung trust, confidence, yung tiwala na masisimulan natin sa bansang China. At ganoon rin ang China sa atin. Na pag we build a trust and confidence between two parties, maaari natin resolbahan. Marami ring aspeto kung paano natin maitaguyod itong trust and confidence na mutually beneficial sa pagitan ng dalawang bansa. Magsimula tayo sa kultura. Di ba? Kultura, pagkain, na marami ng mga Pinoy at saka mga China na tumatangkilik sa iba't ibang kultura at aspeto ng pamumuhay ng pamayanan ng mga Chino at saka ng mga mga Pinoy. Sa pagkain, sa kultura, nire-recognize natin ang kanilang mga celebrations, Chinese New Year at iba't ibang mga so unti-unti tayong nakikipagkilanlanan hanggang ma-build natin yung tiwala. At doon tayo maaring magsimula na makipag-usap ng may ngipin sa pagitan para ma-resolvehan ang territorial disputes. Okay. And finally, naalala ko tuloy, Professor, yung pinadala sa aking video. Ito po ay music video na ipinadala, mga kaibigan, ng ating kapwa Pilipino, mga OFWs, na naroon po sa loob ng Wuhan. Hindi naman kaila sa ating mga kaibigan, yun po ang tawag nilang center. Ano po? Yun po ang pinanggalingan na sinasabi ng coronavirus nito, COVID-19. But despite of that, ito pong mga Pilipino roon, gumawa po ng isang awitin. At ang title po ay Bangon Wuhan. Sabi nila doon sa lyrics nila, very touching. Kaya pagka narinig yun, nagiging emotional din ako, tulad din ni Ambassador Chito Santa Romana. Ang sabi, huwag natin titignan ng kulay, huwag natin titignan ng lahi, tayo'y tao, sama-sama magtulungan, magkaisa para makabangon tayo at ma-address natin ang problema. Meron akong isang gustong sabihin na bago pa nagkaroon ng relasyon sa pagitan ng bansang Amerika at ng Pilipinas, nakikipag-ugnayan na ang ating mga ninuno sa China. Simula pa ng 13th century, ang Sulu Sultanate ay may matatag na relasyon sa Yuan Dynasty. At even during the Ming Dynasty ng China, Chinese Empire at that time, mula 12th to 13th century ago. So may matatag na relasyon at makikita yan sa kasaysayan habang pinag-aaralan ng mga Chinese ang kasaysayan ng kanilang naisagawa sa maraming siglo. Makita na talagang mayroong nang matatag na relasyon ang ating mga ninuno sa China. Okay. Inabutan lang tayo ng oras. Pabilis ang ating orasan Kaya't sa next na pagkakataon ang paglalakad natin ng iba pang mga istorya related pa rin po rito sa studies nito, mga kaibigan, na bit-bit po ninyo. Best regards po sa UP Diliman, sa lahat ng mga kaibigan dyan. And last few words po sa ating mga televiewers, please. Nagpapasalamat ako sa iyo, Ray, sa pag-imbita sa akin at hindi ko masyadong ginagawa ito sapagkat ang talagang ang aking specialization ay tungkol sa Islam and international relations. Pero dahil sa ikaw ang nag-imbita ay kinulugod kong pumunta dito at ibigay ang aking komento patungkol sa mga issue o paksa na importante sa ating bansa. Touch naman ako ron dahil ako nag-imbita. Thank you once again. On behalf of the network, ang aming taus-pusong pasalamat. Marami po ang nakuha namin at natutunan mula sa inyong short na
interaction sa ating palatuntunan. So, hanggang sa muli mga kaibigan, this has been your host, Ray Langit. Sa anumang laban, kasanggamon langit. This is a DZRJ 810 AM Radio Vision exclusive. Sa mga kababayan natin dyan sa Wuhan, China, huwag po kayong mag-alala, konting tiis lang po, sundin lang muna natin ang